Today is Sunday. Hapon na. 1:25 at 20. Advance pa ng 5 minutes ang ating time dito. And, nag-ayos na ako. Tapos na rin yung mga bata. And si Dara. Punta kaming SM again. Kahapon sana yun, guys. Kahapon sana yun. Kaya ako nag-vlog kahapon. Kasi kahapon sana yung punta namin. Sa Abrisa lang sana kami. And then magpapagupit sa mga bata. But, something happened, guys. Something bad happened yesterday. That's why, hindi kami natuloy. And, ayun, wala naman kami ginagawa. And gusto ko na rin kasing mabili lahat ng kailangan namin para sa photoshoot. So, alis kami. And, let's go. Hintay na tayo, Daddy. Hi, guys! Hi, Peppa Pig! Hi, Peppa Pig! This is Peppa Pig! Ay, Brother George! Asa man si Brother George? Ay, ikot! Nasa likod. Asa man ang goldfish? Nasa ati! Si Ate. Yay! Magupit ikaw ng bangs. Si Mommy. Nasa Daddy. Daddy Pig? Mommy Pig? Yes, Peppa Pig! Nasa ati! It's Ate Peppa Pig. You say hi, guys. Brother George. So, Brother Dili, George. ma! Dili, dahil kasi Brother George. Kaulak ko! Dao lang ka. Oh. Ano, ay, Peppa Pig. Hi, Peppa Pig. This is my brother. Mama, it's so pretty. It's so pretty. Thank you. You are so pretty too. It's not my birthday, oy. Happy birthday, Mommy. It's not my birthday. What? Oopsie. Why are you pointing me? Because. Dad, you didn't bring your book? Wala ka book? Maybe. Diversion tawag ginawa dad. Layo ba dad? Diversion siya? Para lahi po na. No! It's not! No! Oh, bahala ka dyan. Hindi ako magtimpla, ha? Nara, you drink that. Jaden. Okay, fine. Stop. Haircut muna yan sila. Ito kami sa Obrero. Basta kuya. Ako, dito. Come in. Hindi ko. Why? It's okay. Let's wait for that. You go inside, Clark. Come on, come on. No! Come on, look at that. Be, ang before, be, before. How about the kuya, be? Magpapugos yan. Clarky. Hello. Come on na. Mama na. Baba na, Bi. Usin mo na. I would love to be your stars and moon, your sun. I would love to be that one. I'd love to be the one to make you laugh.
piece of art. I could sit and listen to you talk, ignore the time and throw away the clock. I'd love to hear each thought upon your mind. I'd love to hang on close to every word that I could find. 'Cause all the shades of blue go away when I'm with you. Put a golden frame around my heart, 'cause you make me feel like a piece of art. You like to run free, but I'll still make my plans. I'll change my routine if you'll hold my hand. 'Cause all the shades of blue go away when I'm with you. Put a golden frame around my heart, 'cause you make me feel like a piece of art. 'Cause all the shades of blue go away when I'm with you. Ano man imong dada? Gupit. Gupit po? Wala naman gupit ba? Oh, wala pa siya nahuman. Hindi, manipit mo. Talikod sa. May pag-asa si Ida. May pag-asa si Ida, dili siyang pagupit. Di gani. Di gani. Cuma na kuya din. Pugi. Magbayad na pugi. Magbayad na pugi. Mama, Ano, ato wala na sa mo SM, bayad? please. Ito sa SM. Ayun na si Dada. Pero mato, taga-SM lang. Dada. Iwanan mo na si Masuy. Magpakarwas mo na si Masuy. Ay, magkaroon si Marcy. Kami nga sumagot ko. Kiss ate. Oh, talian ako naman. Oh, don't run ha. Mama will tali your hair. Come here. Guys, na-abis na yes. Ida! Ate! Hey guys! Milit na sinila ninyo kung mamili select sinila guys. Mama. Asa to si Dada? Ano, wala si Dada. Where's Lucky? I would love to be your stars and your sun. I would love Colgate ka? Hindi ka Colgate, kuya. Colgate. Hindi ka. Dayo? Taon ka ni Dayo? Lamig. Tato ni California Market eh. Ikaw pa. Shirt ah. Yan ang Ah, tong fry. Dire lang yan mo. Ah, tong fry. Pero wala pa na.
I will try my very best to always be there. And the stars and moon and sun would all align. And for a million years and more, I'd make you mine. 'Cause Hey guys, bahay na kami and it's 6:15 ng gabi. Pakita ko lang guys yung binili namin sa mall. Ito, nabili ni Ada. Sa brand na to, ayan. Mili kami kasi ginger snaps. And ito yung nabudol na Ada sa daddy niya guys. Pack bag siyang ganyan. And nagdadalawang isip si dada kasi mahal siya. And may laman to. May laman to, ayan. Ayan kita, pero ayan, milk niya. And ang cute din naman kasi, ayan. Hindi niya na kasi talaga tinanggal, guys. So, binili na lang namin. Ayan. 1,299.75 centavos. Ayan, ganyan lang siya. Ang cute. So, magagamit niya din naman to pag, pan-travel namin. Kasi next week, after this week, next week, punta kami Camp Bernardino, guys. Kasi nga, sa-celebrate namin ng late yung birthday ng boys. And then, sa same brand, ito yung mga nabili namin. Nagbili kasi kami, naghanap kasi ako ng masusuot nila sa photoshoot. And yung theme kasi ng photoshoot na nila this year is Candyland. So, naghanap ako ng mga pastel colors na damit. And also, yung hinahanap ko talaga is yung color green. Kasi yun din yung color of the year, next year. Pero, ayan. Tapos, ito. Bumili kami ng polo shirt pang beach para kay Clark. Isa lang. Si Clark lang para sa birthday niya. Ayan. Si Dada nagpili. Size 6 yan siya. Yan yung napili namin. Ang ganda ng tela. Hoy! Ito. Tapos, bumili ako ng headband. Ay. Ayan, headband. Terno ng suot ni Ida na dress. Ito, 249. Tapos, itong polo ni Clark is mahal, Dad. Mahal ba, Dad? Mahal ba? I'm not sure. 8,799? 899. Ah? Oh. 899 pesos. Tapos, yung dress ni Ada, ito. Cute! Size 4 na yung kinuha ko, guys. Para, Alcohol na ka? Opo. Masuot niya pa din. Kahit hindi na photoshoot. Ayan. Hiya ka? You show your bag, dali. Hiya, yan. Basta, ayan siya, guys. Ang cute lang nito. And then, ternuhan ko lang siya ng headband na ganyan. Ito yung first outfit namin. This one is 1,199.75. Ayan. Yan yung susutin na Ada. And then, ito yung sa mga kuya. Tops lang yung nabili ko sa kanila. May nabili din akong pants, pero sa Uniqlo siya. Pero ito, size 8. Ito yung kay Jaden. I mean, ito yung kay Clark. Ang ganda ng tela nito. Ang ganda ng tela. Basta, ayan. Tapos, peach color din yan. Yung sa amin ni Dada is color pink. Sa akin, dark pink. Kay Dada is light pink. And ito na lang yung ima-match namin. Kasi, ang hirap maghanap ng matchy colors, guys. And ang daming tao sa mall. So, ito yung kay Kuya Jaden. Para siyang pang girl. Pero sinukat namin siya doon. Pang boys. Ito 699.75. And then yung isa is 799.75. Ayan. Guys. Ayan, sa Uniqlo. Opo. Ako. Oh, you are Ada Stacy. Bumili si Daddy ng slippers. Mommy, how about this? How about this? That's the resibo. You put it. No. And bumili siya ng room shoes. Ayan. Size, ano size? Size large for 590. Ayan. Ganda nito. Sana all. And then, sa isang bag, yun lang yung laman na isang bag. Sineparate pa nila. Pero ito na yung isang bag. Chicharon joke. Nilagay lang ni Dada dito. And
Ito lang yung nabili namin sa Uniqlo, guys. Dalawang tops na magkaiba. Magkaparehong size. Size 120. Ito sa mga kuya to. Ayan. Stripe lang siya na ganyan. Ganda ng color. And then, this one is for 590 each. And also, the last item na nabili namin is itong pants. Ayan. Beige lang siya. Ayan. Mas mahaba na yung binili ko ngayon kasi last time 110 yung size. And maliit na sa kanila. So, ito kay Clark, 120. And then, kay Kuya Jaden is 130. Ayan yung sizes nila. This one, I got this for 790 pesos each. Ayan. Ganda ng color. Mag-prepare mo sa kahit anong damit. Actually, pwede din dito. Pwede din to. Basta, yun lang yung mga nabili namin sa mall. Hindi ko nabili yung gusto kong kulay green. Ayan guys, yung sinasabi ko, mahaba na yung bangs niya. Ang problema lang, ayaw niya magpagupit. Haircut tayo? Doon din naman ito, doon din yun kinat yung hair niya. Pero ngayon natakot kasi siya last time. Pero hindi naman yun yung first time niya guys. Second time niya na yun. Yun nga yung nakakano kasi. Second time, doon pa siya natakot. Tapos kanina ayaw niya na talaga. Sabi ni Dada patubuin na lang daw. Oh, you see that one guys? That's for Dada's slipper. That's your Dada's slipper? Yes. Yes. Ida, you told him? Agtang pa more. Yung muna. Ida, you tell them, what's your name? Louder. What is your name? How old are you, man? Hi, you're not 2. How old are you? How old are you? How old are you? Uy. So, yun lang guys. End ko na yung video dito. I don't know kung may magandang kuha ba yung video natin ngayon. Sobrang hirap mag-vlog sa mall. Ang daming tao. Sobrang crowded guys. Parang walang COVID. Ang daming tao. So, ang hirap mag-vlog. And then, ang kulit din ng mga bata. Kasi kaya hindi tayo nakapag-vlog na maayos. And, shy pa tayo sa public vlogging. So, taste na lang muna. Pasensya na po. And then, i-end ko na pala yung video. Kasi, huy! Si Dada man yun! Si Dada man yun! Kailangan ko mag-study, guys. Kailangan ko mag-study kasi kukuha ako bukas ng license. Driver's license. Sana pumasa na tayo ngayon. Naku, Dada! Is that your Dada? And then si Dada mag-work din siya. Advance work kasi samahan niya ako bukas. Kailangan kasi na may kasama na may lisensya para mag-drive. Student permit pa lang kasi yung meron ako. So, ayan. Close na namin yung vlog. Pakainin ko lang sila. Tapos, punasan. And then, patulugin. Kasi hindi siya natulog kanina sa car. Yes, that's dirty na. Siya natulog kanina sa car. And then, yung mga kuya din. So, it's dirty. yes, it's dirty. Mga kuya din. Kaya matutulog na yan sila ng maaga ngayon. What's that noise? What's that noise? I don't know. Come on. It's Daddy. Come on, you say good night, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Palong na. Palong na. Bye-bye, guys. Thank you so much for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Love you all. Yung po yung mana ko. Ano mana? Ano po yung mana?